Ikaw na magbukas ng door. Dalawa na ang dumating. Disinfect ko lang. Waiting for one more. Exciting. Happy birthday, Jungkook. No. May bayad pa to, kuya. Opo. Magkano daw? 100. 100. Finally, last package. Ito nakita ko lang sa baba. So for JK's birthday, kumuha ako ng tatlong cup sleeves event. But not necessarily cup sleeve siya. Mga ano lang, event for his birthday sa different online shops. Sobrang biglang naging exciting yung quarantine ko kasi ang daming ganap ng BTS non-stop every week. Yesterday VMAs and then 4 wins. And then today pagising ko number 1 na sa Billboard. Yay! Congrats BTS! Congrats ARMY! Unbox natin sila ngayon. Hindi mo na ako bibili ng kape ko for the month or for the week. No regrets. Hindi ako nagsisisi. And actually masaya ako na nakaka-help din ng local shops. Set up lang ako. Siguro dito ko na lang lagay. Isa lang yung una kong plan talaga na cup sleeve event. But then yung friend ko may niregisteran na iba. Tapos nagtanungan kami. And then ewan ko nagkainggitan ata. So kumuha din ako nung sa kanya. And then last minute, 2 days ago lang ata, yung isa kong buyer sa shop Anagon. Binibenta ko sa shop. Dynamite inspired na daisy necklace. Yung isa kong buyer, sabi niya meron doon siyang JK cup sleeve event. And sabi ko, naku, dalawa na ako. Parang okay na muna yun, enough na yun kasi coffee rin eh. So, nasisira siya. Yung hindi ako pwede mag-stock ng super dami. Pero parang na naglalakad ako kasi every afternoon, diba, nag-exercise ako, naglalakad ako around the village. Parang naaalala ko siya. Parang gusto ko siya supportahan din. Gusto ko rin bilhin. And ayun, true enough, in-avail ko na lang rin yung package niya. And saya naman, masaya sa feeling na makasupport ng local cafes and also, yun nga, fellow armies businesses. So, open na natin sila. Start tayo with the first one na nag-arrive. Itong dalawa actually sabay yung kuya. Ito yung unang-una. First is this box. It's from, ayun, Pearl Pop PH, sorry. Partnered with bun.nana.mnl. Ito yung box, silang cute. Keep ko din to. Ito yung sinasabi kong hindi kailangang coffee cup sleeve event because they served banana milk, favorite ni JK. And then may kasama rin cookies. Yummy. Tapos, ang freebies. Pinakaantay natin yung freebies. So, ito. Photo cards. Polaroid style. And glitter na parang postcard size photo. Cute. Kanina nag-live sila, diba? Parang nire-receive ko yung stuff ko. So, hindi ko na napansin na nag-live sila. Pero yung barkada ko mismo, super active na. Parang feel ko nga mas active na rin sila sa akin. So, si Paxi nag-message, uy, nasa sila, naka-live sila ngayon sa V-Live. Yan. So, sakto, buti na lang kakaakyat ko lang sa room. Na-on ko kaagad yung yung V-Live ko, napanood ko pa. You are the cause of my euphoria. So, our next event is from, ito medyo heavy. It's from 15 Coffee. 15.coffee, I think. Mabigat Bottled coffee siya. May kasamang
Not sure ano to. Desserts. And freebies. Open ko muna yung kape. So, natutuwa ako kay JK. Medyo same kami ng style, I think. All black lagi. Comfy style. And also, napansin ko sa mga reality show nila, sa mga The Soup, sa Bon Voyage, si JK yung bunso na super masunurin. Yung hindi siya nagrereklamo na kunwari man sabi niya hindi niya gagawin pa rin naman niya yung utos ng mga kuya niya sa kanya. So, super cute niya. Parang kahit na anong age niya, kahit 24 na siya, parang for me, baby siya forever sa mata ko. So, ito yung first bottle. And then for the freebies, nasa tatlong small brown envelope siya. Open natin isa-isa. Ano nakalagay? Kape 15. Collaboration with Ask Me About JK on Instagram. Nakilala ko yung username niya. Kaya ko rin siya in-avail kahit na meron na akong dalawa na na-book prior this. Kasi naalala ko yung username niya. Parang always ko siya rin kausap sa Instagram. O parang naisip ko na i-support din yung kanyang own event for JK. First envelope, ito yung kasama. Dami ah. Sabi pa ni Ask Me About JK, siya lang nagupit ng lahat nun to. Super cute, no? So, merong stickers lahat. Stickers. More stickers. Cute to sa ano, sa journal. Sa bullet journal. Stickers. Na circle and may cookie na sticker. Yeah. Second envelope. Same din. Kumuha ko ng spoon para matry ito. Let's see kung ano siya. Isa sa gusto ko kay JK or nakarelate ako sa kanya is his pagka daredevil. Parang sa group kasi sa barkada, minsan ako yung ganun na go, go, go. Before, ako ngayon kung kaya ko pa din, pero may time talaga na pagka mga cliff diving, ganyan, kahit takot ako, or mga rides sa theme park, kahit takot na takot ako, para ako yung game, go. Kape siya. Hindi siya dessert. Ito. Kape. Ihahalo dun sa ano. Ihahalo siguro to dun sa bottle. Check ko nga. Tikman ko na rin. So yun, kayo rin ba sa group nyo? Kayo yung gano'n na parang sobrang buwis buhay. Yun yung term. Super buwis buhay ko noon. Parang ang dami ko na try ng mga adventures. May hashtag pa nga ako for that eh. Parang Anagon Adventure. Marami ako pinagtatry before na nakakatakot. Pero parang ako yung thrill. Sobrang gusto ko. Try ka lang. Kape. Kinain ko. Akala ko chocolate cake. And third na gusto ko about JK is super obvious reason. Yung boses niya sobrang distinct. Parang kahit anong song yung kantahin niya, alam mo na, uy, si JK yan. Parang may tatak na. Like yung kinanta niya, di ba recently yung na-post na yung 10,000. Parang kahit na sikat na yung song, before pa, nung kinover niya na parang merong sarili niyang style na, uy, si JK yan, and ang ganda ng song. Actually, yun, pinauulit-ulit ko yun eh. So, yung third na event na sinalihan ko is from my Suki. Suki na ako nito. It's from Hello Coffee. Hello Coffee Cafe.page on Instagram. Ito yata yung first ko na binook na coffee event. Yeah. Ganda lang sticker nila. 1, 2... I got 3 kape. Iba-ibang flavor. Chocolate milk, caramel latte, and Spanish latte. Ito talaga, ano ko to, recommended ko for the coffee mismo. Kahit hindi BTS fans. Yung sister ko, kunwari, super nagustuhan din yung kape nila. And then, may kasamang cookies.
Hindi na ako nakakuha nito pero ginawa nilang freebie. Thank you. Hello Coffee Cafe team. Saya. Thank you for the support. Take care and always stay safe. Yay! Cookies ako. So yan. And ito yung freebies. Naka-pouch. Cup sleeve, diba? Kasi wala namang baso talaga na ano, yung parang sa coffee shop na hot coffee na baso. So parang ganito yung cup sleeve event. But for Hello Coffee, meron din silang kasama. And actually, di ko naman ginagamit talaga yung mga ganito, diba? Dinidisplay ko lang rin dun sa rebulto ko. Designed by Yoon G Nami. Event by Cookie_JK. This one. Form na natin. Yay! And then second freebie, acrylic na keychain with baby JK. The next freebies are panalo talaga sa quality sa Hello Coffee. Scan this photo card using the Artivive app. Ba't kaya? Glitter siya na photo cards. Likod may cookie na design. And yun yung note sa baba. And may quotes. Kay Jungkook na quote. Even if we have had hard times, it matters a lot when we are happy. Ano ba yan? Nakaka-touch naman. Yun pa, yung BTS. Ano ba yan? Wait lang. Later na yan. Later ng drama. Seta. Design your own photo card. And then ako nag-send ng design ko. Kaya siguro sinendan na ako ng oh my gosh. Ang pogi niya rito. Yan, ang cute ng laugh niya. So may 3 photo cards na kasama and stickers. Designed by citrus.cub. Ang cute ng stickers. Pwede to pang journal. 사랑하는 Jungkooki 생일 축하합니다. Ayun nga yung kanina hindi ko natuloy sabihin na iba talaga sa BTS is kahit na ang dami nilang wins ngayon, nag-live pa sila. Kita natin yung journey nila from underdogs to where they are now na sobrang internationally recognized na sila, may awards, but yun nga may time pa rin sila mag-live and mag-tweet to express yung ano nila, yung gratefulness nila for supporters nila. Parang the more na gusto mong supportahan yung group, 'di ba pag ganun. I guess I'll end this vlog by quoting yung nabasa ko sa Forbes yata na article. People who bought or streamed Dynamite weren't doing so under false pretenses. They didn't purchase the track just so they could snag some branded sweatpants or lollipops or fireworks. Although, let's face it, that last one would have been cool. They did so because they cared about the song and the artist behind it. Happy birthday, JK, and congrats, BTS, for all the successes. Excited ako to see more to come kasi feel ko this is just the beginning. Sure, there will be more soon. So, yun lang. Thank you for watching, guys. And till next event, I guess yung next one is for RM na. So, yun lang. Bye! Happy birthday, JK! Ang kulit ng kortina. 안녕하세요. 저는 방탄소년단 황금 막내 쭌쭌국입니다.
Bye.